Again, may natay pa tayo, no? Natay natin si Sir JP. Mr. Ambosh, welcome. Yung second natin sa present, syempre, Sir Finger Roa. Ayan. Sir Joe Ermita. Jency Photovlog. Otodogo. Jency. Syempre, Sir Cesar. Siyempre, ba? Magandang umaga po sa inyo. Siyempre, sa naging ara. And also, we would like to acknowledge our PFT. Welcome, Sir Cesar. Ayan. Ready na lahat ng riders! Habang hinihintay pa natin mga special guests natin, yung mga vloggers, get ready! Riders, get ready! Mother! Lahat na to ay all possible dahil meron tayong mga sponsors. We take to go Castrol Breakfast Ride. Yung Municipality of Iloilo Motorcycle Club. So welcome to Philippine Motorcycle Tourism. Welcome to Philippine Motorcycle Tourism Western Visayas Breakfast Ride. Kasama ko ngayon sa stage, ang one and only El Supremo! Hinihintay lang natin si the good one, Senator JV Harris ito para magsimula na tayo. So mga riders, just be ready. Maganda itong mangyayari ngayong araw na to. Salamatan natin siyempre ang Department of Tourism's Promotions Board,